DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! Merendal na merendal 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 Damarian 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 damarian. Kumusta lamang kamo ka, boss? Good afternoon po, Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Kumusta? Uy, anong masiram na merindalan dyan? May merindalan lamang? Igwat sigurado yan. Igwat hanggat sigurado. Maray na puntabi sa mga taga-chancery. Kay Father Jing Pinilla. Father Jing, maray na puntabi sa imo. Biso mga kwanta dyan, mga kababayan ta dyan. Sa Laogan at Legazpi City, Salve Cathedral sa Chancery. Kumusta na si Manaylot? Kumusta na si Manaylot? Lama. Di ko na si Manaylot na ilinga. Hala ko dyan kasabago sa Chancery. Di ko na iling si Manaylot. Sa mga pugi, budak, gwapo na iling ko sa Chancery. Kumusta ka mo? Ano lamang tabian sa tuyang isnakan dyan? Kasabago, nagkaparatimo-timo si Father Jing. Ganun ang udto na kayo. Taon-to na palang kasabago. Maray na po tabi. Saan na ka po? Oy, paano mga tugang kung lasinggo si Mister? Paano mga tugang kung lasinggo si Mister? Iyo man ang ganda, no? Kung ka na nagdadangog mo niya ng agumo para buyong, de nang aning trabaho para inom pa. Anong gigibuon mo? Ha? May mga lalaki na mabuot, alagad mga tugang lasinggo. Ano daw yan, ano? Ha? Ano ang gigibuhon mo, mga tugang kung lasinggo na agumo? Ha? Paano yan? Mga tugang na nagumo paguli ang parong salbatana, amoy pato. Naka-experience ka mo ka ng agumo paguli mga tugang salbatana ang parong. Girig lang sa tuba. Uy, dakulong bagaan ang parong mga tugang kang lalaki pag nakainom. Depende po sa alak, tama? Depende mga tugang sa alak. Apera kan depende sa alak, Ronald. Depende sa pulutan. Iba man ang parong kang lalaki pagbuyong sa beer. Iba ang parong kang lalaki pagbuyong sa gin. An medyo malain dyan kung nakainom kituba na bahal. Aram nun tuba. Aram nun tuba. Yan ang tuba na bahal. Pag sinabing tuba na bahal, anong sabihin kaya? Mga tugang nga tataramon ta. Tuba ngaya bahal. Gusto sabihon kan tuba na bahal. Iyan inagahan na ki mga perang aldaw. Iyan po mga tugang inagahan na po ki perang aldaw. Di ba? Ngunyan, pag inagahan na ki perang aldaw, ang apod tabi kan mga tugang bahal. Di ba? Bahal tabi ang apod ka iyan. Iba ang parong mga tugang kang lalaki pag nakainom ki tuba na bahal. Hello? Hello? Hello, amigo? Lalong iba man mga tugang parang ang lalaki. Kung ang lalaki nakainom na, nagsisigarilyo pa. Ilingonin do ha. Doble ang tama sa buhay, abuna sa kung kang lalaki. Doble ang tama ka. Anong gigibuhon ta? Mga tugang kon. Anagom na lalaki, lasinggo. Hello? Hello, Ninong. Magandang hapon po. Oh, good afternoon. Sabi po kan kuya ko, pagpasensyahin na sana tayo na ngayon ang naagom niya. Pagpasensyahin na sana ngayon, to si Pamibi na magbago. Iyo man ang gana. Iyo So, man ang paano? gana. Alangan man ngayon, bulagan na niya ito. Iyo man ang gana ni. Iyo man ang gana ni. Yung inago mo, ara mo ng para inaman salbatana nga. Inago mo pa.
po. Pangyayari. Okay, salamat di ba? Di ba? Ayun ang gibunda. Ini dagawan ini ha. Ano mga tugang ang gigibuhon mo pagbuyong anago mo? Number 1. Tamay mga misis na pag nag-uli si mister, di ba pag nag-uli si mister, salbatan ng ribok ni misis, grabe ang riboka ni misis pag nag-uli si mister mga tugang na buyong. One. Number 1, itry mo man na mag-inom. Itry mo man na mag-inom para sa imong masabutan kung anong gigibuhon ang eksperyensya asin pamati nin buyong. Ngani na si mister mo, pumurupundo, pag mahapon na, pabakal ka na kiinom mo, nantig ako, mari pa mag-inuman kitang duwa. Pero number 1, mga tugang na dapat databing gibuhon pag ang lalaki, mga tugang para inom. Number 1, kauronon mo kimasinsinan. Kauronon mo kimasinsinan kung natata siya mga tugang nagiging tuod na mag-inom. Siguro siya nagiinom, tegwa kirason. Bakayo, garin bagaso. Agom. Ano naman yan, uli ka naman matangan, mabangyo naman yung batang at mga turog na rin yan. Kapainom ka naman yung kadugdag yung ugali, yung pasalim mo na, ipagparainom ka yung pigasabi mo, papundo ka na kakatalab mo nga yung gari ka nang maghiri lang, kaya kung magbarasi ka sa mo. Agom, pasinsyan mo na nga ako, agom. Ano yung puro pasinsya mo? To oral daw ka, sang uli, kaya kadugali, mong gari ka na nga sa, ano pa ko naman, mga barkada mo, gari ka na nga arugong kakainom, talab ka sa talab, rin pumurpo ng kakain, para kailang, isa masikasong nga sa mo, nasalbatan na ka. Agom, pasensyan mo na baya ngaya ako. Anong pasensya nata? Pag ako ngaya agom nakainom, sakasa na po ikanahiling ko na magayon. Ano? Naubatan na ka mo? Ako, dahi pa. Ay, maray ka pa. Uminom ka na kung natubig na sarawayang ngunday ka, masanday ka pa na ubatan. Di ba? Pasensya. Try to dissect mga tugang. Ano ang rason kung nata si mister nagiinom? Tako na yan ang rason ni mister. Pag nakakainom sa kakalang nahiling na magayon, dapat gibuhan mong paagi na magpaseksi ka, magpahamot ka, dapat primi kang magpagayon, tanganing si mister din nakainom, magayon kang pagilingon. Hello? Hello, good afternoon, Kuya Henry. Ay, good afternoon po. Yung baga makauya, magapaganagom. Nag-uwi nga ning buyong. Diyos ko, mapagalon. Ata na nga ni, bata may mga lalaki na buyong, pagkaabot-abot si mo, garo, ang ibang gustong giribon si mo, marauto mga pagbuyongon. Mauli, buyong. Ano pa, pag-abot kang banggi. Iyo. Ay nabarang. Pero ikaw, madam, nahapot mo, alibawa nga yan, ilan mo mansanay ni, kunang sa imong agum nag-uuling buyong, nahapot mo kung natata siya, nagaparainom. Ay, day ko aram yan. Siguro day natatawat. Ay, sarawayon ka na. Kaya, terminasa ng buyong. Iyo baga. May rason gayod siya, pero yan nataben sa rong paagi, kaurunon mo kung natapin siyang buyong. Yung ani Kuya Henry, tapan pigtawan mo, maiguson, dahil nag-aulit, bako buyong. May sarawayon ka. Salamat. Ni man na. Alright. Kung kamuda ang mga misis pala, nagpapaseksi, permi kang magayon, bakan sa imong agaw, mga tugang, mahilig sa mga siksi buda magayon, kaya dapat ang ibon mo, na kakaakit-akit ka sa paningin ng iyong asawa. Na sigurado siya, mga tugang, na nagpaparapasaway siya, baka magka-problema siya sa pag-abot kang aldaw. Kaya dapat tabi, hinguhaon mo na permi kang magayon. Nasasabutan mo. Nasasabutan po. Ikadua. Dapat ang mga tugang, ano nga ng Tagalog, Bicol kang gampanan? Anong Bicol kang gampanan? Gampanan. Anong Bicol ka, Ronald? Gampanan. Anong Bicol ka, Anoy? Marcian? Gampanan.
dapat daw gampanan mo ang tungkulin mo bilang sarong agom. Tama ka nagkakalingaw ka kan sa imong tungkulin bilang agom. Kaya bakan araw ka na si Mister, nagpaparainom sa luwas? Di ba? Ito. Hello, good afternoon. Hello, kuya. Yes. Ang gusto sabihin kang gampanan, asikasuhon mo siyang maray para dahil ribok. Oho, so, gari, tungkusan mo kung anong trabaho mo sa agom mo, katungkulan mo bilang agom. Nga hindi ang ribok. Padabaon mo siya. Ayo. Yes, tama. Okay. Okay. Hindi sa muya, kuya. Pag nabubuyo nga nagom na lalaki, pigmadulang nga nagom yung babae pag nagulit. Talaga? Ayaw po, kuya. Pero grabe man na violation yan, human rights violation. Kuya. Oh. Ulok kami pag tigsusog na, tapigmadulan talaga. Grabe, ano? Imagine. Okay, salamat ha. Salamat, di ba? Ito. Dapat databi na dahil mo pag-isipon na ang trabaho mo hanggang sa nasa magigda ka mo sa katre. Dakol ka pang dapat na trabaho bilang sarong agom. Yung man ang ganda, no? Ha? Na pwede mong ipahiling sa imong agom. Sunod, suportahan mo databi siya sa mga gusto niya. Taba ka may mga gusto siya na dahil mo na itatao o dahil mo nagugusto na nagigibo, kaya siya nagdesisyon na nagiinom na makipag-uron sa iba. Kinakaipuhan databi na taraman mo siya sa tultol as in nice na pagtaram. Kung siya databi pagtataraman mo, dahil mo pagsuryawan ng ago mo. Pakiurunan mo an ago mo kan mga dapat nagibuhon. Luway-luway sa nang pagtaram. Iyo, sunod. Tawan mo da ki oras ang ago mo. Tawan mo ki oras ang pagpadaba mo sa agom. Di mo siya pagparaiwalon. Di mo da siya mga tugang ipagparanag. Kundi, tawan mo ki oras na pagpadabaon an ago mo. Taba ka naghahanap sa ki-atensyon niyaon sa ibang barkada o iba ng kaurong kayan, na dai mo na itatao ang oras na para sa ago mo. Kung halimbawa man nga niya, ang limugmugan mo nga niya, hararom na, de ka nangipon, magtaga pa postiso ka man daw. Dumiyang ka kay Dr. Jose Fernando, pumapostiso ka. Kung bako dyan kay Ninang na, sa nga ni Del Castillo, dumiyang ka, magpapostiso ka, nga ning pag-ulok mo man lamang, kaya-aya kang pag-ilingon. Kumpara sa pag-ulok mo, anag-ulsit, sarong ngipon na halabaon. But, di ba? Dapat databi magayon. Ang oras na itatao mo sa agom, bako so napipiritan ka, dapat may oras databi ka sa imong agom. Uyog-uyogon mo. In other words, mga tugang, base po digdi sa tuyang na-research, day makakatuwang mga tugang ang pagiging maribok mo bilang misis na pigaparewal mo na ago mo. Dapat databi, suportaran, gibuan mo nin paagi na maaraman kung nata pigigibo niya mga tugang ansiring na bagay. Ngaya agom, natabaya nga agom, tagari nga permike nga yang buyo nga agom. Okay lang nga agom buyo. Katurugin na nga agom. Agom, pagkaputa daw nga agom, masabi sa lalaki, agom, nata nga agom tagurunoso ng bado mo, salbatana ka nga agom, di man niya akong bado, nata gunos ang pagmati mo. Anak, kaputan pala sa mga wrinkles. Sa mga wrinkles pala tabi, amigong nung Smith shop, nagkakaraputan. Kaya may problema, paminsanan magagom. Kaya, dahil mo pagtaram pa di, ngaran ko, ang buyong kaya pa di. Awin daday ko aramin ikon, totoo inipigay sabi mo, nambuyong daa, nambuyong daa, mabata lang ay ang imot.
Yung mananggan. Dulo ko nagpara sigarilyo. Pero madagmit ang kamot. O inda. O yun po yan ha. Sa tuya, mga tugang na enot, na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Kung nata, mga tugang tabaka sa pagiging lasinggo ni Mister, baka kita nakaka-contribute, kamong mga miss na nakaka-contribute sa pagiging lasinggo ni Mister. Di ba? Tapag-kiss mo pa sana, pag-kiss mo pa sana sa pisngi kay misis mo, salbatana, agom, namit gas. Ito pala. Tinamaan kang araw kang kinky. Aram mo, Ronald, ang kinky? Ah? Aram mo, Angel, ang kinky? So, kinky, tawarang kuryente ngayon, ginamit kinky. Aramin ako ng kinky. Kamutabi na nagdadangog. Kinky ngayon ginamit. Imbes nagdukalwong, tinirada ki kinky. Diba? Oh. Ngayon agom. Anagom. Namit gas. Ariyo. Good PM kuya. Abuso man kaya kan agom na lalaki pag nakainom at ayo na nganit. Sabi kan sa kuyang mga amigo na mga eksperto sa salud, may mga instances dapon ang lalaki pagbuyong o ang babae pag-agom, pagbuyong. Anapod kan, gero nasa lucid interval. May mga tao na dahil po sa tamang wisyo pag nakainom. Diba? Oh. Boss, si Agom, pag gusto mag-inom, minatugo tulos ako. Liluto ko tulos pulutan na masiram. Basta ang huron, digdi sana sa harong para daiman ako magadit. Yan. Nasikaso ko pa siya, masweet pa siya pag nakainom. Nagiging romantic palan si Richard Gomez, si Bossing Beda, pag nakainom ta. Ini man kaya si Ate Dawn Solweta, si Ate Angel, maski ini man talaga nakainom si Boss Beda, Richard Gomez, talagang magayon. Lalo pag nakain. Ano nga Agom? Buyong ka. Iyo nga Agom. Benga Agom pagkagulpi naman, kan kakainom mo. Aram mo man sa nabaga nga Agom. Anong pagparakwan ba yan Agom? Tumasupog sa karampang ko. Araw man sa nabaga nga Agom ngayon na pag ikaw Agom nakainom. Ang kamot mo ngayon, napapaduman sa siper, kang kampang mo. Padulong nga, makasupog. Agom. Pumuro pundo ka Agom ha. Daway kang inom Agom, tapag ika nakainom na babakla ka. Salvatana. Iyo ba di? Di ba? May mga lalaki, mga tuwag na pag nakainom. Bakla na? Nakulon ka iya. Dit naman sana kami. Okay? O bueno. Ang pinaka-the best kanhen, pag uli ka Agom, babakalon mong pitsa digdi sa Angeles Pizza, iyong mananggad. Adi, may nag-text digdi, babakalon mo ngayang pizza duman sa Angeles Pizza, nga ngayang pag uli mo, man lalaki, ang babayi. Tadi ka man lamang kipasalubong, kung bakalan mo kipili nat kindi, o dyan sa may Astrodome, sa Bidatipol, Bidatipol, yan. Bakalan mo dyan, maong kan si misis mo. Pag uli, magsala, masabi kan si Agom mo, Agom, ano Agom? No rin ka Agom mainom giraray. Inom sa na nga Agom? Nailing mo na. Kuya Henry, ang lalaki pag nakainom, mainit ang mata sa Agom, lalo na kung siloso. Iba-ibang attitude. Ano? Okay. Nya halimbawa, Agom na babae ang may trabaho, so Agom na lalaki walang trabaho, pero igwasin ng kasambahay, so Agom na lalaki, sige sa nanganga, dahil nag-iinguha, mapasaway pa, ay sos ko. Yan ang bako maray. Iyan mga tugang ang bako maray na attitude nin sarong lalaki. Okay? Boss, si kuya, ako muyaki si Agom pagbuyong ta,
sa latusunta ka dyan na. Anagom ko pagbuyong magayon ako, permi paghiling niya, nyan. Ibawan ano? Dapat maray ang pag-asikaso ka nagom, gibuhon ang karapatan bilang sarong agom para day magparainom. Yes. Good PM po sa krasyon kong angkor kang DCGB. Nahiling po ko po kanina sa Legazpi Public Market. Igwa kang darang bouquet of flower. Uy! Iyong madanggad, nahiling ako kay Ninal. Di mo lamang ako tinino. Grabe ka man na. Aram mo, araw ka, istoryahan ta ka. Araw ka ng tip ko, i-share ko ni send. Oy, Ate Dawn, Solueta, Madam Angel, sa Kiambao, araw ka ni. Oy, ini, lalaking ororo niya. Oy, Kuya Beda, alias Richard Gomez, araw ka ni, bossing. Kitang mga lalaki, dapat dayta nalilingawan ang special na mga aldaw ka nagumta. Iyan sa kuyang common practice. Yan ang sa kuyang common practice. Birthday, Valentine's Day, New Year, Christmas, special day. Kasubago, nahiling ako kaning texter na ini, nagbakal akong burak yun, nagpagiba akong bouquet, dyan sa, baga sa flower shop, sa likodang kang saod. Ako lang nakapila dyan. Ta dyan, medyo, mura-mura kidiit. Ano ka andyon yun? Dati, nagapagiba ko, Ronald, nagapagiba ko dyan kibouquet. So, presyo, may budget na ako. Kaso bago, nagpagiba akong bouquet. Ano ka? Kanya ko, manggura Ako kaya, soltero pa ako, pigyapan ako kay Mrs. White flower. Yan ang mga roses na white. Ugali ko yan eh. Pag gusto ko magtokiburak, white yan. Ngunyan agum ko na, red na. Love na, di ba? Nagpagiba akong bouquet. Nakikig man ako kang presyo, pero binayadan ko ta. It doesn't matter. Day po ki anuman na halaga ang burak na babakalon mo sa satuyang agom. Gura numan kahalaga ang burak na iyan na itato sa tuyang agom. Day po mga tugang mababayadan asin mapapantayan ang kaugmahan kan sa tuyang mga agom pag tinawan mo nin burak, pag tinawan mo nin tsokolate sa satuyang special na okasyon. Ngunyan pong aldaw sa muya na ika 23rd wedding anniversary. Kaya kung nagbakal ki bouquet of flowers, o dyan po sa, uminagi, nakaparadangan sa auto ko, duman sampangan kang nung Smith Shop, mabakal ko ta ako ki hotdog Buda sa utong so. Pigbabakal dyan ni Mrs. na nalingon ko sa mga ngaran? Nyan, bulon niya. Sabi si Mrs. Garo ngayon, natangit ang tataon mo. Palutuon muna naman ako. Kaya, kasabago, nagbakal akong flowers. Nahiling pala ako kang texter na ini. Ako po itong nahiling mo kasabago. Ugali ko po yan. Ano man na okasyon niyan, de ko ang piglilingawan. Nganin ang mga misista, maugma. Regardless kung baratuhon iyan, mahal-mahal yan. Di, maski sa rosa ng burak, tawanan mo sa na paborito niya, maugmaon yan. Hello? Hello. Yes. Idol. Yes. Po. Maray pa si misis mo, maugma. Oh. Si misis, pag tinawang ko kiburak, kang birthday niya, sabi sa kuya, si bahong ko na. Pwede ba na? Natusanan si Mrs. mo. Sarawayan na. Sige salamat. Sarawayan maniniman na. Kaon na ngayon nagom. Makaon mo ngayon. Sabao. Araw kayo ni. Ilingon ta kung anang gusto ka nagumta. Tama ka po niya mang kiburak, baka gusto niyang pagkaon. Tama nung padaw nung pizza. Di ba? Padaw mong pizza. Bako Ronald. Pizza. Spaghetti. Lutuan mo. Baka po niya ki-flowers. Taan mga gumtabaga, aram ta na ko ng gusto. Bako yatabi, Kuya Beda, Richard Gomez. Aram na kan mga agumta, kitang mga lalaki, aram ko ng paborito ka na gumta.
Si Mrs. bako mahilig sa tsokolate, Ronald. Mahilig sa mga flowers, arog kaya. May mga Mrs. na mahilig sa tsokolate, mahilig sa mga cards. Tawan mo kung anong hilig niya. Masabi si Ate Angel, si Miss Don Solueta. O ano nga natandaan mo nga ito ako. Paloy-loy daw ang radyo. Iyo po, ayan ha. Kaya nailang ako kayo din, nabagal akong flowers ka sa bagot. Wedding anniversary mingon yan eh. Kinasal kami dyan sa Albay Cathedral ni Monsignor Hamoraleda. Enero 20, 96, ganito. After 1 year, saka nagbado si Mrs. Kaya kung peraso edad kaya na mato ako, pero may yan, mabilang na okay mga saro may kabangang taon, o saro, mga 2 taon, arog iyang gaan. Sana all kuya, arog sa imo man ako, pag paradangog kay Jeril Aranya, nailing muna yan. Taday man po ako, padagog kay Jeril Aranya. Happy anniversary ng amigo. Sabi ni Nongs, Kuya Nongs, tama yan, migo. Arog man ka ni style ko. Ngani di ako mahalata. Nongs. Actually, gano'n man sa nakaang. Hindi ko lang pig-explikar. Kabawi-bawi lama. Sir Hens, happy birthday po kay Renz Luna. So nagapod na babae, dapat permisa na pagpainomon sa agom. Yan. Toy Rain, migo. Anong white flower susaro kan Tiger Balm? Toy. Nagkari pa rin ng gatoy sa mga edad na ano sa bagang panahon, pag medyo na libong-libong ka, kikarigos ki white flower. Tama. Ate Marcia. Ate Marcia. Pasensya ka na. Dahil kung nasimbag sa apod mo ka sa bagong aga. Nag-apod ka pala, galing ko sa missed call mo eh. Ate Marcia, pasensya ka na tabi. Aram mo yun, Ate Marcia, na white flower. Aram mo yan, Ronald. Kang panahon ba ka? Pag nalula-lula ka, bubukas ang kano white flower. Ikukuskus andyan sa sentido mo. Buda, dulo baga kung nakasakay sa bus, pag may nalula nga ni, mabukas ang white flower, nangalimbuag dyan sa laog kambus. Ha? Nga may mga taong habo sa white flower. Hello? Hello. Ipagod ako nga ni po, iyo man ang tinao mo. Sasagot ko niyan, baga buhay pa flower. Ikaw pa ngon yan? Iyo po, buhay pa po yan, sagot ko niyan. Talaga? Ang Opo, kung kaya sa mga baga, drugstore. ako yan na white roses. Ano po? White roses. Dapat po, specify mo kung anong klase. Ako lugod sumay kasala. White flower baga po, yung inot na isipon. So, Kaya pala si Toy, anong nga pala? So, kaya pag Tiger Balm. Kaya gani po. Pagpagod ako po, ano para tawanan mo si Mrs. mo kan girlfriend mo patan, pero may nasilibong sa imo. Pang dismayo. Amin na. Sarawayan ka. Kariado. Latos ka. Sana all. Yes. Bakay ka pa. Oh. Thank you. Yes, thank you. Kaya ba kan Tiger Balm, ang white flower baga, ang kulor pula, ang laog, bako yung tabi, may gong toy. Kulor pula ang laog. Pambugta ka sentido. Hello? Hello? Yes. Sa tagumata bagayan white flower. Lapason takang marado nang sa mata kung sa tagumata. Sarawayon ka na. Yan, tigkakaan. Iyo, kuanan sa mata, maarap. Talaga. Dahil ko aram eh. Ang aram ko sa tagumata, gatas kina, pipakupsit duman sa mata. Iyo, sige, medyo salamat ha. O hindi ka mukaan mag-ibuan ang gatas kang inibugtak sa mata ha. Happy 19th birthday, Nico Lunas. Yan. Good PM. Pag-greet po, happy birthday kay Jerry Tajerisas. Yan. Okay? Alright. Hen, narinig ko boses na Angel Mustasa. Tagahanga ako ni Angel. Huna ako, dain na dyan sa DCGB.
Jack Queen ini kang tupas donsol, nakamonitor kami. Kaya nga nagbalik nga ni si Angel, baya. Sabi sa ko ni Angel, natanga niya ako Angel ta nagbalik ka sa DCGB. Na-miss ko nga ka nga tabi bipihen. Talaga? O di nga niya ako, kung na-miss mo ako, sige na, automatic, hired ka na. Hello? Kuya, alam kong pambulong sa tagumata si Dick. Dix, sus ko, pagyari sa mga, maarato niyan. Hindi sa pumukap lang ka matapigad, kuya, mapresko na sa mata. Iyo yan pinubulong ni pag may sure eyes. Iyo, talaga? Mas liyong kuya makahayi. Talaga? Iyo ano? Okay. Tutup lang. Deko, ang tagumata kaya baga virus yan. Kaya di man ang nabubulong, nawaraan sa ng kilway-luway. Mga ito, tiglagan niya. Iyo po. Okay. Yes. Salamat po Talaga. Pero ina tiger bomb naan, maray man iyan tabi mananggad. Mga kaedad-edad mi anaratoy. Pero may edad sa ko si Toy kidiit. Tiger bomb. Uyog-uyogon mo yan. Anniversary makikanta po kantong minsan mo ako luhudan sa altar. May kanta ka yan. Happy 23rd wedding anniversary po sa Indo. Yes, salamat po Okay. Sabi ni Madam Don Solweta, happy anniversary to both of you. Okay. Hello, good afternoon. Hello? Yes. Happy anniversary po. Salamat po. Nino? Po. Magkano man load? Sarawayon kang latosunta kaya. Salamat po. Iyo, okay. Ako Marcel lang ko tong si Adrian. Bigyan para ay ito ay nako. Sukan mo nga tabi. Para kung lalaki ni kasabong kakahanap kay niyo. O beno, mga tukang sa pagbabalik ang mahiwagang tanog, 3:40 na. An oras hatod sa Indokang Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me. Marian Rivera And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan.
Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic, at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Kasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Alright, balik kita sa programa. O digin na kita sa mahiwagang tanog. Pasbalad ako dyan, Mark Shan, ki charger. Ayan, okay na. O, taon na sa pampremyo na, o. Sa pampremyo ko, tinanong sa ko ni Adrian, 100 pesos ngayon tabi, o ni, sa pampremyo mo ngayon ito taon. O, na, o. 100 pesos tabi, o na sa kuya. Sa mga kahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Ate Marcia, maray na hapon tabi sa imo, Ate Marcia. Nataining sa kuyang cellphone na gari may nakadial akong number, o. Pangyayari sa mauraro. Thank you, Noy. Ay, pagsaksakan daw tabi, Mark. Isaksak mo tabi. Para sa mga, kuhan mo dyan saksakan. Nataining sa gari may nakadial. Pangyayari sa mauraro. Ay lang, tabaloong ko na. Ora man. Okay man. Okay na? O, sige daw. Mga tugang ang mahiwagang tanog tabi, 100 pesos. Ini po gamit ini. Gamit po ini. Ngunyan tabi, gamit. Ano nga yang gamit iyan? Iyan tabi ang hulaan nindo kung anong gamit iyan. Iya po. Ano na? Ano po yan? Hello, good afternoon. Hello? Hello? Wala. Hello, good afternoon. Hello po. Yes? Ano po ang tanog, boss? Hello po. Yes, ano po ang tanog? Katam po sa kahoy. Ano po? Katam? Sa kahoy. Sa kahoy? Ito. Okay. Salamat. Narimati tolos. Father Jing, salamaton tabi sa greetings. Happy wedding anniversary. Nakatagal ba sa ko si Mrs. Ano? Thank you tabi, Father Jing. 23rd. 2 taon na sana pala. Silver na kami ni Mrs. Ano? Hello? Kuya Hen? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Opo. Ano po ang tanog? Ano po? Siguro po yung bunot. Binubunot yung mesa. Binubunot ang misa. Bye-bye. Bakit kailangang bunutin ang misa? Hello? Good afternoon po. Good afternoon, boss. Ano po ang tanog? Nagkakatampo kang yelo. Nagkakatam kay yelo. Opo. Magibong ice halo-halo.
Yung pang ano ng ano, halo-halo. Oo. Bye-bye. Sure ka? Sure ka nga yan, oy? Sure. Ano tabi, Father Jing? Sure kita? Nagkukuskos ki iced tea, magibo ki halo-halo. Aw, ni palan man ang may nag-text. Ano nga yan? Hello? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Ano po yan? Sumaos kang computer, tigpupuskos. Okay, Natusod ka sa rawayon ka. Ini po, dago rin ang ambience. May ambience siya eh. Itawang ko na kamukitiplugod. Ang ambience niya sa lugar na matawo, may ambient sound baga. Gamit ito, madali lang Hello? Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po. Pangkat po di papel. Ano po? Pangkat po di papel. Ay, Talaga na rin. Pangalan po, madam. Ay, hello? Tawag po, please. Yung 0930, please. Tawag. Tawag po ulit. Tawag. 0930, please. Pakiapod. Hay na ito. 0930, please. Pakiapod. Gusto ta kang makauron. Hello? Hello? Ay, ma'am, pakibaba po ng volume na kan radyo. Tamid din makusog po ang feedback. Paloy-loy po kang radyo. Ngani po, yun na po, ma'am. Hello? Okay, enough ko na po. Opo. Pangaran po, madam. Goodbye na po yata eh. Wala naman. Magkamali yung pindot. Nagkamali. First name lang. Kamali po. Opo. First name. Ano pong first name? Jing po. Jing. Jing. Bing. Taga saan si Bing? Jing po. Jing. Bing. Oo nga. Bing. J po as in jar. Jing. J-I-N-G po. Sus ko, Jing. Opo. Taga saan si Jing? Ano? Bitano. Opo. Gusto mong kantahan kita ng... Goodbye. May asawa na si Jing. Kandaya po. Tawag mo na sa goodbye. May asawa na si Jing. Wala po. Kaya pala ang linaw pa ng pandinig mo. Ano nga yung hula mo? Ano po? Anong hula mo? Pagkat po sa papel, Yes. yung mo, may laminate ka. Tapos, parang Opo. Paper cutter. Ano po? Paper cutter. Pangkat ng papel. Opo. Congratulations. Thank you po. Oo, nadali mo Nagkamali na yung pindot ni Ronald ng goodbye. Oo. Congratulations yung ambient sound baga, nasa ofisyo, nag-usap-usap sa opisina. Opo, yun nga po. Pag sabi mo po kang gamit, ako, nasa opisina, ano ko yung piga? Yun, tapos tanog niya po, nakahoy na parang Yes. Nag-opisina ka po? Galing po. Anong gibo mo ngunyan? Nasa Ay, marayong tama na tao. Sige, saan tukaw mo? Hindi mo kasi nasa po. Nasa pandemic, adi. Gari pa nabaon ka ni mama mo kasi papa mo. Dahil kapag papatrabaho, pipaharong ka sana, adi. O sige, Jing. Ano itong number mo? Globe ka? Ano ba to? Globe Smart? Ano na lang po, ano po, ini talk and text. Talk and text. Ito ang luludan ko. Ito ang luludan ko na lang. Ini lang ini. Iyon na lang po, ini. Sige. O di, naka-screenshot na ining number mo, pero i-text mo gararay ako. At ipo-forward ko naman sa malod. Iyo po. Congratulations, Jing. Salamaton po. Alright, bye-bye. Po sa indong buha. Sige po, salamaton po. Salamaton. Alright, bye-bye. Iyo ito, mga tugang, ang mahiwagang tanog. Paper cutter. Nagkakat baga. Shh. Yan. Sa opisina po ito. Hello? Hello? Yes?
Ano po ito, sir? Hello po? Mahula ka po? Mahula ka po, kuta? Naok na po ba, sir? Iyo na po, sir. Ano pong hula mo, kuta? Ano kuta sa hula mo? Salamat. Ano kuta ang hula mo? Po? Ano kuta sa hula mo? Ang hula ko, sutong hagda na, pigagamit kang mga aliko. Ay, suhagda. Putong para lumakaw. Iyo manangad, sinagatanog manangad dito pagiguyod bagade, pagiguyod pataas. Iyo manangad. Okay, salamatan po sir sa pag-participate. Salamat po. Mali po yung hula mo, okay? Sige po. Sala po sa hula mo, ang tamang hutokod po, paper cutter. Iya po. Opo. Yes, thank you. Salamat po sir. Salamat po. Alright. Ano man ito, Angel? Ano yung kapot-kapot? Ito sa cutter ito. Yan. Cutter po, nagka-cut key papel. Kinat mo na yun, Angel. O, yun nga, kikat pa sa na Angel. So, papel. Okay? Yan. Okay. O, pirmang ko muna yun ita. Igwa akong memorandum na pig-draft. So, receive kayo ni. Bisa naman pa, dara kayo ni duman. Wala ka na. Kung may available mo niya, sagang-aga na lang kung dahil ng available. Kaya si Boy sa baba. Ipatod na. Yung, okay. O, bueno. Congratulations, Tabi. Sa taga-sign nga nito, Ronald. Taga-bita, no? Oh, congratulations. Okay. Pero ang edad ko ngunyan? Pero ang itataw ko sa indong load, tabi, globe. So may globe dyan. Mano akong globe. May available ako din globe. Ipapanaw ko ini. So card baga, itataw ko sa doon sa pin code, ilo-load nindo. 100 pesos ini na globe na ini. Pero na pong edad ko ngunyan? Na birthday pa sa nabaga ako. Pero na pong edad ko? Igwa, interesado. Hello? Hello po? Yes. 51 po. Sala. 35. Sala. For 52 po, sir. Lalong sala. 50. Sala. 51 and a half. Atang sala. Bye-bye. Saga na lang. Sa alas 4 na nagitang kita ni Pio. Sus ko, simple man sa nang simbag ka ito. Eksakto dapat ang haan simbag. Eksakto ang simbag. Bako po na. Eksakto. O garing alas 4 na eh. Dagita na kita ni Pio. O sige, salamaton. Saga na lang na saan hapot manaw kita kilod sa aga. Saan hapot. Iya po, saga na lang. Mananaw kita kilod tabi. Manaw kita ki globe na sa mga gusto tabi. Ay, wala na nganing music. Yung sa mga gusto tabi na load na globe, bukas 7:30 to 9 magdangog ka mo. Mananaw kita naman, ha? Globe lang, may available akong mga cards sigdi. Okay? Salamat ka sa pagantabay, mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Konsuelo lang po ini sa programang Pinky on Mo Baby. Goodbye. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong